nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it think, let it think. Hey, let it think, let it think. Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video, magde-DEVEIN tayo ng hipon. So, ang gagamitin lang natin ay toothpick. So, mag-start na tayo. Mula dun sa buntot ng hipon, bibilang lang tayo ng 3. Yung pangatlong part niya, dun kadalasan yung vein. Minsan nasa una tsaka pangalawa din. Depende. May nakikita pa kayong dumi. Pwede namang tusukin. Hindi naman masasira yung shell. Kasi nga toothpick. So ayun, ganun lang. Dire-diretso lang. Tapos maglilinis tayo ng hipon ngayon kasi my next video is i-upload ko yung kung paano ko siya niluto. So watch out for that. In-edit ko pa kasi siya ngayon kaya hindi ko pa siya ma-upload. Ngayon pa lang ako nagtatry na ako yung mag-voice over, so medyo kinakabahan ako. Madami kasing nagsasuggest sa akin na ako na lang daw mag-voice over ng mga videos. So, ayan, ginawa ko na yung suggestion nila. Mas maganda talaga na ugaliin natin na tanggalin yung vein. Pag hindi kasi siya tinanggal, I don't know, pero ako minsan parang may lasa siyang mapait. Lately ko lang natutunan kung paano mag-DEVEIN ng meron pang shell. Dati kasi tinatanggal ko muna yung shell bago ako mag-DEVEIN. Welcome back nga pala sa mga nanonood ng videos ko. Thank you sa support nyo. Okay, so after natin siyang malinisan, pwede na natin siyang lutuin. Thanks for watching everyone! Bye-bye!